Halo, huh? What's up? What's up? Mga ka motor. Welcome to my vlog. Kim Moto Vlog. <laughs> so, ngayon, mga ka motor. Ah, medyo medyo ano, mabigat. yung kamay kasi fully vaccinated na tayo mga kamotor <laughs> very nice, very nice nice moves pwede na nating isampal yung <laughs> yung ating vaccination card kasi dalawa na yung stamp fully vaccinated na ng COVID medyo ito na nararamdaman ko na yung side, side effect niya masakit Medyo masakit 'yung ano. Medyo lang, pero 'yun lang 'yung naramdaman ko para sa second dose. Um, na-receive namin siya kagabi after ng aming duty sa vaccination uh, drive-through. Kami-kami na lang ang nagtusok nagtusukan sa amin <laughs> sa mga kasama namin kasi mahigit 30 kami. Ah, uh, nung mga naka-duty noon kagabi. 30 plus kami na magsisecond dose. So, pagkatapos namin binaksinan yung mga clients na naka-schedule that day, kami naman yung nagtusukan sa aming mga sarili. So, for now, parang 12 hours, 12 hours after nung vaccine, pag ginagalaw ko, tinataas kong ganyan, medyo mabigat. Mabigat sa kamay yung yung injection site lang yun lang hindi ako naka-experience ng adverse reactions or allergic reactions severe re wala mm, yun lang yung masakit walang headache walang walang hilo yung panghihina ng katawan wala naman so far so good at least vaccinated na tayo pakita ko yung clip na, na nung vinavaccine ako. So ito, ito yung clip nung ako ay binakunahan. A few moments later. na, hindi sa side pre. Oh, sa taas taong. pre. <laughs> One eternity later. Ayan. Nakita nyo naman no, kung gaano ka-supportive yung mga kasama ko. No? Lalo na yung nagbibidyo. No? Naghihingi na siya ng huling paalam, huling habilin. <laughs> Mga ko talaga. Pero update lang guys, no. Ngayon, actually kagigising ko lang. Kagigising ko lang. Kasi sumakit yung ulo ko. Grabe ang sakit ng ulo ko kanina. Tapos ewan ko kung epekto yon or ginutom lang talaga ako. Kasi yung iba, ang sabi nila yung iba, nakakaramdam daw sila ng panghihina at panggugutom tapos inaantok. Ako, feeling ko kanina parang medyo inaantok din ako. Tapos, uh, ah, nagutom siguro. Ewan ko kung nagutom ako or talagang gutom na ako kasi once pa lang ako kumain. Tapos, ang sakit talaga ng ulo ko. Tapos, ang bigat ng kamay ko. Grabe parang pag ginaganyan ko masakit napainom tuloy ako ng mefenamic acid no pero hindi advisable ang may acid no sa headache or body pain or ang sinasabi ko is kung iinom man kayo ng mefenamic acid kailangan may laman ang chan yun lang ano advice lang kasi maraming nagkaka-ulcer sa mefenamic acid lalo na umiinom sila na wala silang laman ng tiyan, eh, acid, acidic yun. So, pwede niyang sirain yung anyong lining ng stomach. No? Better kung masakit ang ulo nyo tapos wala kayong kinain, no? inom na lang kayo ng paracetamol. Yun ang ina-advise namin. Kasi yun ang safe na gamot, inumin. Lalo na kung body pain, headache, tsaka fever, no? paracetamol na lang. So, yun. Ang epekto sa akin, <laughs> Sumakit ang ulo ko. Ayan, nawala naman nung uminom ako. final nga ako. Eh. Yun, yun, ang, dala kong gamot. Buti na lang meron akong extra. Masakit ang ulo ko. Tapos medyo masakit yung katawan. Tapos, um, yun yung sa kamay masakit. Yun lang, yun lang epekto sa akin. Tingin ko, naramdaman ko rin yun nung unang dose eh. Pero Overall, okay naman. Siguro nagre-recover na. Naka-adapt na siguro yung katawang ko sa vaccine. Kasi syempre, ibang klasing vaccine to. COVID-19 to. <laughs> COVID-19 vaccine. No? Pfizer, BioNTech. Ayun. After nun, ayun, may off pa naman bukas. So, may pahinga pa konti. Uh, overall, good naman. Nice naman. Okay naman. Yung iba sabi nila, nagkakaroon sila ng uh, whole body weakness, parang feeling nila, uh, pagod na pagod sila, yung ganun. Eh, sakto pumunta kami kaninang bangko kasi tinawag kami. Ngayon, <laughs> lumabas, eh, mainit na, medyo mainit na ang panahon. Ayun so, so far so good. At least, fully vaccinated na tayo. Tapos yung ating Etheras no yung yung application dito para ma kung ikaw is check about yung health mo Etheras ah uh, lalagyan daw nila ng stamp yun para pag pinakita mo sa kung saan man gusto mong pumunta dito sa sa loob ng Qatar is recognize na ikaw ay fully vaccinated ng ng Pfizer vaccine or basta COVID-19 vaccine tapos uh, yung card natin, no? Yung card natin. O may stamp naman, proof na 'yon. Meron ka ng card na proof agad, then makaka-receive ka ata ng certificate online. So bahala ka na kung ipe mo 'yon. I-message ka nila kung paano ano or i-email kasi siguro nila kasi kuha naman lahat nila yung kuha natin eh, yung info natin o so may certificate ka na na ikaw ay fully vaccinated ng Pfizer COVID-19 vaccine, meron ka ng proof na vaccination card, oo oh, di siguro at least may panlaban no. Hindi naman hindi pa hindi pa clinically trialed na kapag na-receive mo na yung two doses ng vaccine or yung iba kasi one dose lang pero generally mayroon tayong two doses ng vaccine kahit sa ang brand no so kung na mo na yon at least may panlabang ka na hindi naman hindi pa naman clinically trial na immune ka na sa COVID-19 kasi meron yung naka, naka naka receive siya ng two doses pero pag-uwi niya daw sa Pilipinas is nagpositive siya sa COVID-19 so nahawa pa rin in spite na meron na siyang vaccination so nagkaroon pa rin pero hindi malala yung kondisyon niya. Asymptomatic siya. Hindi niya alam nga na meron siyang sakit eh. Pero yun, nung sinuab, kasi protocol yun, basta umuwi ka galing abroad, protocol, isuswab ka after I think 5 days or 6 days, nagpositive siya. So hindi siya immune. Siguro depende na rin sa body's response kasi yung, yung style kasi nung vaccine is uh, i-introduce sa'yo yung pinahinang version nung virus ano live attenuated yung tawag doon pinahinang version ng virus o kaya yung isang part ng virus o kaya yung isang protein na meron sa virus ay i-inject sa katawan mo ngayon ang pro ang gagawin ng katawan mo is i-recognize -re yung yung in-inject sa iyo at gagawa siya ng antibody para labanan yung virus para i-memorize niya yung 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 anong tawag doon yung genetic material na meron yung virus na yon at gagawa ang specific na specific na panglaban ng ating katawan para i-get rid niya yung virus ang nangyari sa kanya in his case or in her case di ko alam kung babae o lalaki siya pero ang sabi is galing siya ng abroad Uh, naswab siya tapos nag-positive nag siya so hindi siya immune. Hindi siya immune sa virus. So ingat-ingat pa rin tayo. Um, uh, recommended pa rin ang pagsusuot ng mask. Sa ibang part ng mga bansa ay kailangan ng face shield pero magmas na rin tayo. And magdala kayo ng hand sanitizer. Yung gel or alcohol no, liquid. Tapos, ang pinaka-recommended dyan is maghugas kayo ng kamay madalas. Lalo na kung hindi nyo sure yung hinawakan nyo. Kung ba, kunwari, may nahawakan kayo sa labas. Kunwari, nag-shopping kayo. Humawak kayo ng shopping trolley. Hindi nyo alam kung sino na humawak nun. O kaya humawak kayo sa pintuan sa labas ng ibang building. or sa elevator, pumindot kayo ng botas. Pag hindi nyo sure, mag-alcohol kayo. Mag-hand sanitizer kayo. Pero ang pinaka-recommended pa rin dyan is handwashing, no? Handwashing at yung face mask, tsaka social distancing. No? Huwag kayong masyadong magkumpulan. Kasi potential na mayroong, di natin alam. Baka mamaya meron na kayong nakasalamuhan na hindi nyo alam. Asymptomatic positive pala, di ba? na eh, hindi naman makukonfirm yan unless maswab sila. So yun, ingat-ingat na lang tayo mga kamotor, no? So, hanggang sa muli. Salamat sa panonood. Ciao.